Introduction of set. Unang-una, ano nga ba yung set? Ito ay collection. Collection ng ano? Collection ng mga bagay na may pare-parehong property. For example, itong mga bagay na sinusuot natin, itong mga hat, shirt, jacket, pants, etc. Yan ay tinatawag ng isang set. Okay, mga daliri natin, meron tayong index, middle, ring, at pinky. Set na yan. Meron ding parts yung set. Yung hat, shirt, jacket, pants, itong mga nandito, yan ay tinatawag na elements or members. Yan itong tatlong tuldok na yan ay tinatawag na ellipsis. Then 3 dot means goes on forever or infinite. Infinite or forever. Sana all, di ba? Sana all may forever. So, walang hanggan. Then yung itong mga brackets na to, yan ang tinatawag na set brackets or braces. Hindi braces ng ngipin ha. Braces ng set. Meron din tayong two kinds of set. Meron tayong finite set at infinite set. Ano nga ba yung finite set? So, for example, yung mga daliri natin, index, middle, ring, pinky. 5 yan pero 4 lang yan nandito. Yung infinite set naman, yan. Kapag may tatlong tuldok na yan, ibig sabihin yan, walang hanggan yan, may forever yan. Infinite, from the word infinite, walang katapusan. Basta may tatlong tuldok sa dulo, infinite set na yan. Pero hindi lang, basta may tatlong tuldok, infinite set na yan. Meron ding finite set na may tatlong tuldok. Pero yung tatlong tuldok na yun, nasa gitna. Nilalagay yung tatlong tuldok na yan, yung ellipsis na yan sa gitna, para hindi na natin kailangan magsulat ng napakahabang set. For example, yung alphabet. So, A, B, C, ellipsis, X, Y, Z. 26 yan. So, hindi natin kailangan isulat yung 26 na letters. So, ilagay lang tayo dyan hanggang sa dulo. Automatic na yung tatlong tuldok yan. Then yung D, E, F hanggang W. Another is numbers. 1, 2, 3, tatlong tuldok, 30. So, hanggang 30 na to. Andito yung 4 hanggang 29. So, numerical set, yung mga set tungkol sa math na numbers. So, una, set of even numbers. Yung mga divisible by 2. Set of odd numbers, mga hindi divisible sa 2. Set of prime numbers. Yan, mga divisible by 1 and itself. Mga pwedeng ilang i-divide sa 1 asa sa mga sarili nila. Positive multiples of 3 that are less than 10. 3, 6, 9. Ang symbol ng element ay yung E. Yan, para madaling tandaan yan. E, element. O kapag hindi naman siya element, lalagyan lang natin ng diagonal. Parang guguhitan mo lang yan. For example, set A is 1, 2, 3. So yan, 1 is an element of A. Andyan nga naman yung 1. Pero yung 5, hindi siya element ng A. Kasi wala naman siya dyan. So yan, may diagonal yung element na symbol. Equality, for example, yung set A, yung elements niya is 1, 2, 3. Yung set B, ang elements niya is 3, 1, 2. So, equal nga ba yung set A at set B? Oo, equal sila. Bakit? Kasi pareho sila ng element. Yung set A at set B, meron siyang 1, meron ding siyang 2, meron ding 3. Pareho lang sila ng laman. Kahit magkabali-baliktad niyan, equal pa rin yan. Subset. Ano nga ba yung subset? For example, itong 1, 2, 3, 4, 5. Ang set na yan. Kapag kumuha ka ng kapiraso dyan, subset na yun. For example, kinuha niya yung 1, 2, 3. Hindi na sinama yung 4, 5. Yan, 3, 4. Hindi na sinama yung 1, 2, saka 5. Kahit 1 lang, kahit isa lang, subset na yan. Paano naman yung 1, 6? Yan. Yung 1, nasa set na yan. Subset siya. Pero yung 6, hindi. So, hindi siya subset ng 1, 2, 3, 4, 5. Okay, another example, meron tayong set A. That is 1, 2, 4. Yung set B, 1, 2, 3, 4. Magiging subset ang A ng B kapag yung mga element ng A ay element din ng B. For example to, yung A, merong 1, meron din siyang 2, meron din siyang 4. Lahat ng element ng A ay nasa B. Okay, yung 1, 2, 3 daw, subset ng 1, 2, 3. Siyempre, pareho sila ng element. Pero hindi siya proper subset. Paano ba magiging proper subset yan? Kapag nagkaroon ng extra element yan. O ganito, 1, 2, 3 is a proper subset of 1, 2, 3, 4. Nagkaroon siya ng extra. May pasobra dahil special ka. Okay. So, paano nga ba isulat yan? For example, itong
A sa subset of B. Meron tayong U na nakahiga, tapos may guhit sa baba. Kapag may not na nakasulat, A is not a subset of B, lalagay lang tayo ng diagonal dun sa parang yung una. Kapag A is a proper subset of B, sumula na yung guhit. A is not a proper subset of B, may diagonal na walang guhit. Ay, pag may not, may diagonal siya. Pag walang not, wala. Ganyan lang yan. Empty or null set. Ang symbol niya is bilog na may diagonal or bracket lang siya or braces na walang element. Kasi nga empty, walang laman. Or null, parang lata na walang laman. Order. Kasi hindi to order sa canteen o sa restaurant sa Jollibee o sa McDo. Hindi rin siya yung order sa Lazada o kaya order sa Shopee. So, yung order na tinutukoy dito ay yung pagkasunod-sunod. So, kahit magkabali-baliktad yan, pareho pa rin yan. Example na lang ito. Yan, 1, 2, 3, 4, 3, 1, 4, 2. Basta pareho pa rin yung mga elements nila, equal pa rin yan. So, yung order na tinutukoy dito, tinatawag cardinality. Yan, yung size ng set. Anong size? Small, medium, large? Hindi. Bilang ng elements. So, 10, 20, 30, 40. Element, ang order niya is 4. Right? Kasi 10, 20, 30, 40. 1, 2, 3, 4. So, meron siyang 4 na element. Kaya ang order niya is 4. E paano naman may tuldok o ellipsis? Di ba forever yan? Walang hanggan. Sana all. Sasabihin lang natin na the order is infinite. So, ito ang video natin para sa araw na ito. At sana nag-enjoy kayo at may bago kayong natutunan. At huwag kakalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe at pinutin na rin ang notification bell para updated kayo sa mga bagong video.